Hi mga Forever Cups, it's Dominic again and welcome back to my YouTube channel. So nandito na tayo. Iikutin natin tong kabuuan ng Mahogany Park o kahit yung konting kabuuan lang. So yun guys, dahil nandito na tayo, ituturo kayo dito sa Mahogany Park. Tara! Guys, na-tour ko na kayo kahit quick lang, kahit kunti lang dito sa Mahogany Park sa lugar namin. Hindi siya ganun kasi ang video, pero sana natuwa kayo sa napanood nyo. So syempre, nandito na din ako, hindi ko papalampasin ng mag-selfie. Okay guys, right.
So ngayon guys, natapos na natin ikutin itong Mahogany Park. At dito na muna nagtatapos ang aking vlog. Hanggang sa susunod kong vlog. Bye bye!